Hello world and to everyone, welcome to Filipino TV. Mga kababayan ko, papunta po tayo ng Pinewoods Country Club. Bibisita po tayo dito mga kababayan ko. Bisitahin po natin ang magandang properties po dito. Maganda pong mag-invest po dito. I will give you the description below and more videos to come. Thank you very much. God bless everyone. See you in our next videos.